Ayan mga boss, putol ang speedometer cable ng ating Mio MXi 125. Hindi natin nakuhanan ng video yung engine trouble warning lights indication ng 125, pero drenowing ko yung speed sensor na kung paano natin mariread yung engine trouble warning lights itong Mio MXi. So welcome sa ating YouTube channel. Boss Lev is here para sa ating educational vlogs. So ngayon tanggalin muna natin yung cover. Yan mga boss, natanggal na natin para matanggal natin yung lumang speedometer cable at mapalitan natin ng bagong kable. So walang available na original na speedometer cable dito, so replacement yung ating ikakabit. So baklasin muna natin. So ayan, kinalawang na kasi medyo maulan dito. So ito muna yung ikakabit natin na replacement. Ayan, unpack muna natin, tanggalin muna natin sa plastic. So ayan mga boss, ayan yung ikakabit nating bagong cable. Wala kasi tayong tagahawak ng camera kaya medyo hirap tayo. So ayan, naikabit ko na yung kable. So ilinusot lang natin siya, mailagay naman, hindi tayo mahihilo dyan. So ayan, habang ilalagay ko, so abangan nyo mga boss, gagawa tayo ng another video na kung paano natin babasahin yung warning lights. Kung makikita natin yung engine design dun sa dashboard ng mga motor, ito ay applicable lang dun sa mga FI. Ano mga boss, mga FI lang ang mayroong mga ganon. So abangan nyo, gagawa tayo ng another vlog for that. So for the meantime, ito muna. Thank you for watching mga boss. So huwag kalimutan mag-subscribe. God bless.